Hello po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Mr. XYPH. So ngayon ang topic ko po for today is sa goal programming. Goal programming ay halos kaparehas lang po siya ng linear programming. So ganoon din po siya kung paano sinusolve. Kaya lang iniiba lang natin yung mga constraints natin. Kumbaga dito sa goal programming ay meron siyang multiple goals or maraming goals, while sa linear programming ay isa lang yung ating goal. So sa goal programming po ay yung mga deviational variable ay ating minimize, while yung sa linear programming po ay minamaximize natin yung profit. Kapag sinabi natin deviational variable, ito po yung mga slack, ito po yung mga surplus, kumbaga ito po yung pampuno o yung pangsobra dun sa ating mga constraint or yung ating mga right hand side. While sa linear programming po ay kailangan hindi mabaling yung yung condition. Kumbaga dito sa goal programming ay sinasatisfy naman niya yung mga goal. Kumbaga ano yung ma-achieve, ano yung hindi. Sa linear programming po ay ino-optimize lang natin, which is yung maximizing profit and minimizing cost. So dito po sa goal programming ay mayroon siya mga soft constraint. Ibig sabihin, okay lang kahit mabaling yung mga constraint na nandun. So para din siyang satisfying. Pero dito po kasi pagka sinabi nating soft constraint, binabase lang natin siya sa mga priorities na kailangan natin sundin. So sa linear programming po, walang priorities. Basta masunod lang yung kanyang mga constraints. So ayun yung kumbaga sinusolve natin. Optimizing yung tawag doon. So here we have the example, Clear Shampoo. Gina is the production manager of the Clear Shampoo and she wants to determine the production mix that will result in maximum profit through goal programming. She is able to determine the data necessary for her to make a decision. Clear Shampoo produces two products, men's shampoo and women's shampoo. She will earn $6 for every case of men's shampoo produced and $8 for every of women's shampoo produced. Both men's and women's shampoo has 3 processes: by mixing, bottling, and packing. It will take 5 minutes to mix 1 case of men's shampoo and 10 minutes to mix 1 case of women's shampoo. It will take 7 minutes to bottle 1 case of men's shampoo and 7 minutes to bottle 1 case of women's shampoo. It will take 9 minutes to pack 1 case of men's shampoo and 5 minutes to pack women's shampoo. She has a total of 100 minutes available for mixing process per day. Total of 84 minutes available for bottling process per day. Total of 90 minutes available for packing process per day. As you can see, ito po yung table summary ng Clear Shampoo problem. So dito po sa left side, meron tayong mixing, bottling, and packing. While sa right hand side natin, ito po yung total available minutes per day natin, which is yung sa mixing ay meron tayong 100 minutes, sa bottling ay meron tayong 84 minutes, and sa packing ay meron tayong 90 minutes per day na available. Tapos sa pinakababa po yung ating profit per case, naka-dollar po siya. So yun, i-maximize po natin yun. So the table before, so we convert it into linear programming form. So we have the objective of maximizing profit, which is 6x sub 1 plus 8x sub 2. Yung x sub 1 po dyan stands for men's shampoo, while yung x sub 2 po dyan stands for women's shampoo. So we have the subject to constraints. So we have the constraints of 3, which is yung mixing, bottling, and packing. So sa mixing equation po, we have 5x sub 1 plus 10x sub 2 is less than or equal to 100. So sa bottling equation po ay meron po tayong 7x sub 1 plus 7x sub 2 is less than or equal to 84. So sa ating packing equation po ay meron po tayong 9x sub 1 plus 5x sub 2 is less than or equal to 90. So yung ating x sub 1 and x sub 2 dapat positive lang po siya. So kailangan po is greater than or equal siya sa 0. Pwede siya maging 0, pero syempre maging reality naman po, diba? In linear programming method, ito po yung kanya magiging sagot. So copy lang po natin yung LP form kanina and gawa tayo ng Cartesian plane quadrant 1 only kasi kinukuha natin yung positive answer lang, diba? So yun nga po. So kada equation po, apply lang po natin yung x and y intercept or yung x sub 1 and x sub 2 intercept form kasi naka x sub 1 tayo sa ating horizontal and naka x sub 2 tayo sa vertical. So ayun na po, kaya x sub 1 and x sub 2 intercept form. And yun nga po, nakuha natin sa equation 1 is 20, 0
tapos 0, 10. And sa second equation we have 12, 0 and 0, 12. And sa third equation we have 10, 0 and 0, 18. So ilan po yung kanya magiging mga answer. So we have the 4 feasible point. So we have the point A, point B, point C, and point D. So sa point A and point D, so meron po tayong 0, 10 and 10, 0 kasi yun na po, nakatutok na yung sagot niya. And sa letter B and letter C, apply lang natin yung intercept method, which is yung dalawang equation, kukunin natin yung x sub 1 and x sub 2 niya. So yun lang po. Then ito yung kanya magiging sagot. We have the 4 and 8 sa letter B, and sa point C meron tayong 7.5 and 4.5. So we have the table and we have the summary kung sino yung magiging pinakamataas. And ang nakapagbigay ng pinakamataas sa profit is si point B, which is yung 4 men and 8 women. So ito po yung sagot niya in linear programming. So optimization siya. Since goal programming ang ating topic, si Gina nga ay merong gustong i-achieve na maraming goals base sa kanyang mga priority. So sa goal number 1 niya, kailangan daw makapag-produce tayo ng profit na $85 if possible during the production period. And sa goal number 2, ay kailangan daw ma-fully utilize ang available mixing department hours. Sa goal number 3 ay i-avoid daw yung overtime sa bottling department. And sa goal number 4 ay i-avoid din yung overtime sa packing department. And sa goal number 5 ay kailangan daw ay makapag-produce daw tayo ng at least 7 men shampoo. The deviational variables are meron tayong d sub 1 negative and d sub 1 positive. So sa negative po ay underachievement of profit target or hindi daw na-meet yung profit target. So sa positive po ay overachievement of profit target, o ibig sabihin sumobra po yung kinakailangan nating quota para dun sa target natin na profit. So sa D sub 2, negative and positive, sa negative po ay idle time daw ng mixing process or underutilization. So sa positive naman po ay meron tayong overtime in mixing process or overutilization. So ibig sabihin sumobra po yung time natin dun sa kinakailangan. So dun po sa D sub 3, meron din tayong negative and positive. Idle time din po siya ng bottling process or underutilization. So sa positive po ay overtime in bottling process or overutilization. So sa D sub 4 naman po natin ay idle time ng packing process or underutilization. So sa D sub 4 positive ay meron tayong overtime in packing process, overutilization. So sa lastly, meron tayong D sub 5, negative and positive, which is underachievement of men shampoo goal, while sa positive po ay overachievement of men shampoo na goal. Since si Gina daw ay medyo hindi concerned about D sub 1 positive, D sub 2 positive, D sub 3 negative, D sub 4 negative, and D sub 5 positive. So ito po yung ating magiging bagong objective function and yung ating constraint. So ang ating objective naman dito ay i-minimize natin yung total deviation o yung kabaligtaran nung kaninang binabanggit ko, which is yung D sub 1 negative plus D sub 2 negative plus D sub 3 positive plus D sub 4 positive plus D sub 5 negative. So ito po yung ating magiging bagong STC or yung subject to constraints. So dinagdag lang natin dito yung kaninang objective function, which is yung profit. So magiging constraint na po siya. So ito po yung equation, meron tayong 6x sub 1 plus 8x sub 2 plus d sub 1 negative minus d sub 1 positive is equal to 85. So kung makita nyo po ay yung goal po kanina ay inad nga dun sa right hand side ng profit, which is yung 85. So yun nga po yung pangunahing goal po ni Gina. So sa second equation po natin, which is yung mixing process, so meron po tayong 5x sub 1 plus 10x sub 2 plus d sub 2 negative minus d sub 2 positive is equals to 100. So yun nga po. So sa third po natin na constraint ay meron tayong bottling process. So meron tayong 7x1 plus 7x sub 2 plus d sub 3 negative plus d sub 3 positive is equals to 84. So sa ating sunod na constraint, so meron tayong packing process na 9x sub 1 plus 5x sub 2 plus d sub 4 negative minus d sub 4 positive is equals to 90.
So, yun nga po, yung contract na sinasabi dito ay yung kaninang makapag-produce daw ng at least 7 na men shampoo. So, ito po yung kanya maging equation. X sub 1 plus D sub 5 negative minus D sub 5 positive is equals to 7. So, lahat ng yan, lahat ng D sub 1, D sub 2, D sub 3, D sub 4, D sub 5, tsaka yung X sub 1, tsaka yung X sub 2, ay kailangan nga daw is positive po yung magiging sagot. So, yun lang po. So, si Gina nga daw ay nag-set daw ng following priorities ng kanyang 5 goals. So, dito po, sa goal number 1 natin or yung top priority natin ay makapag-reach daw si Gina ng profit as much above $85 as possible. So, following the fully used mixing process hours available, so kailangan daw i-fully utilize daw yon. So, sa third priority natin, i-avoid nga daw yung overtime ng bottling process. Ganun din po sa priority 4 natin na packing process is avoid din yung overtime natin. And last priority natin, makapag-produce nga daw tayo ng 7 men shampoo. Kung isosolve natin siya, ito po yung kanyang pagkakasunod-sunod. So, i-minimize natin yung total deviation, which is yung P sub 1, D sub 1 negative, plus P sub 2, D sub 2 negative, plus P sub 3, D sub 3 positive, plus P sub 4, D sub 4 positive, plus P sub 5, D sub 5 negative. So, kaya nilagay po yung P sub 1, P sub 2, P sub 3, P sub 4, P sub 5. Ayun nga po yung pagkakasunod-sunod nating isosolve. So, isa-isa siyang isosolve kasi yun nga po yung priority, diba? So, unahin natin isolve yung priority 1 hanggang makarating dun sa dulong part ng priority natin, which is yung P sub 5 natin or yung priority 5 natin or last priority. Okay, diba? Ang dami, no? So, sa ating goal programming, kung mapapansin nyo yung minimize total deviation, so, dinagdagan ko lang siya ng P sub 1, P sub 2, P sub 3, P sub 4, P sub 5. So, magkakasunod-sunod yan. So, ibig sabihin, mamaya, una nating isosolve yung P sub 1, D sub 1 negative. So, hintayin nyo lang yan. So, following the subject to constraint, and then, si Gina nga daw ay merong mga goal. So, ayan po yun. Kinapy-paste ko lang din yan. So, makapag-produce nga daw ng $85, ma-fully utilize yung mixing department, avoid overtime ng bottling and packing department, and to meet the contract required to produce at least 7 men shampoo. So, yun po yung kanyang goal. First goal, we need to minimize the profit into $85. So, ibig sabihin po, kukunin po natin yung 2 points through X and Y intercept. So, ito po yung kanya magiging 2 points. So, meron tayong 13, 1/3, 0, and 0, 10, 5/8. So, ito po yung kanya magiging slope intercept. Tapos, yan po yung goal natin, which is at least $85 profit. So, yung shaded part niya is magiging away from 0 siya. So, ayan po yun. So, mawawala si D sub 1 negative kasi na-minimize na siya. So, ayun na po yung kanya magiging shaded part niya. So, sa ating second goal, ay meron po tayong minimization naman ng P sub 2, D sub 2 negative. So, ibig sabihin, minimization din siya. So, ayan po yun. Ibig sabihin, kunin natin yung kanyang 2 points ay makakakuha tayo ng 20, 0, and 0, 10 or yung kaninang sagot dun sa LP form natin. So, ito po yun. And then, meron tayong D sub 2 positive and D sub 2 negative. Since minimization yung ating yung ating goal natin, mawawala nga dito si D sub 2 negative. So, magiging away from 0 din yung kanyang So, mawawala ito. So, mapupunta dun sa red part yung kanyang shaded part. So, makakating siya. So, mawawala to. So, sa ating third goal, ay meron naman tayong dinagdag dito na minimization daw ng P sub 3, D sub 3 positive. So, kaya positive po yun, ay kailangan daw i-minimize natin yung over. Okay, di ba? So, ibig sabihin po, meron tayo ditong 12, 0, and 0, 12. And, meron tayong D sub 3 positive and D sub 3 negative. So, pipili lang tayo sa kanyang dalawa. Since yung our goal is to meet at most 84 hours for bottling process or our bounding shade is near to 0. So, lalapit daw sa 0. Since hindi na nga siya malalapit sa 0, so pipiliin niya lang is mawawala yung malaking part ng shaded part, which is ayan. So, mapupunta siya dun sa maliit na part na yan. Kasi dyan na siya mag-meet. Silang tatlo. Yung tatlong equation na yan, yung nauna, yung first, second, and third goal, ayun na po yung kanya magiging shaded part. So, ayan po yun. So, sa ating bounding, mawawala po yung positive. So, ayun po yun. So, mawala yung over. And sa ating fourth goal,
ay meron naman po tayong P sub 4, D sub 4, positive. So, ayun po yun. Yung 9x sub 1 plus 5x sub 2 is less than or equal to 90 daw. So, kunin natin yung kanyang 2 points. So, makukuha natin is 10, 0, and 0, 18. So, ito po yung kanyang slope form niya. So, meron tayong D sub 4 positive and meron tayong D sub 4 negative. Since ang goal natin is to meet at most 90 hours for packing process, our bounding shade is near to 0. Since, na-meet naman niya yung shaded part dun sa loob niya, so magiging redundant nga lang yung mangyayari sa kanya. Redundancy linear programming. So, parang okay lang din kahit wala na siya, diba? Kung parang ganun lang yun. So, yun po, mawala si positive. Our last goal is to minimize daw yung P sub 5, D sub 5 negative. So, ang ibig sabihin lang daw nun, i-minimize daw natin yung underachievement ng 7-men shampoo. So, yun nga daw. So, kailangan daw at least 7-men shampoo makapag-produce daw tayo. So, meron po tayo ditong X sub 1 is greater than or equal to 7. Since ang ating point natin is 7, 0, and 7 infinity, so magiging vertical line siya. So, ayun po siya. And yung ating D sub 4 positive going to the right side and the D sub 4 negative is going to the left side. Since ang ating goal is to meet at least 7-men shampoo, our bounding shade is away from 0. Since hindi nga po pwede mangyari yon dahil yung ating feasible area is nasa left side ng ating equation number 5 natin, so hindi nga po mamimit, so magiging infeasible siya. So that's why fifth goal is not achieved. So, ayun po yung kanyang analysis ng all 5 goals natin. So, ayun po yun. So, intindihin nyo na lang po, medyo magulo na kasi ang dami niya eh. So, dito po sa ating summary, ay meron tayo the optimal solution must satisfy the first 4 goals and come as close as possible to satisfying the 5th goal. Kaya lang po nakakalungkot pong sabihin na yung 5th goal po natin ay hindi po na-achieve. Pero okay lang din yun kasi na-achieve naman po natin yung first 4 goal natin, diba? So, mas okay na po yun kaysa walang na-achieve. So, meron po tayo ditong table summary para sa mga points. So, meron tayong 4 na points kanina, yung A, B, C, and D. So, sa point A and point D natin, madali na nating natukoy yung value niya kasi tinignan na natin yung graph. So, sa point A po natin, meron tayong x sub 1 na 0 and x sub 2 na 12. So, sa point D natin, meron tayong x sub 1 na 0 and x sub 2 na 6.25. So, dito pa, isolve muna natin yung mga points dun sa B. So, meron tayong x sub 1 and x sub 2. Unahin po natin isolve yung x sub 1 natin by using elimination method. So, yung dalawang equation na tumama po sa point B natin is yung bottling process and yung mixing process. So, sa bottling process, meron tayong 7x sub 1 plus 7x sub 2 is equals to 84. And sa ating mixing process naman po ay meron tayong 5x sub 1 plus 10x sub 2 is equals to 100. So para po makancel yung kanyang x sub 2, kupay natin yung numerical coefficient ng kabilang equation which is yung 10 dun sa 10x sub 2 So i-multiply natin dun sa unang equation. And then dun sa pangalawang equation naman natin, kupay naman natin yung pangalawa dun sa natin, yung numerical coefficient naman nung first equation which is yung 7x sub 2. So pero i-negate natin yon para ma-eliminate talaga siya. So dito po sa unang equation po natin, ang lalabas po sa kanya is 70x sub 1 plus 70x sub 2 is equals to 840. And sa pangalawa naman po na-negate siya, diba? So ibig sabihin magiging negative lahat na nasa baba natin. Kung positive lahat yun nasa equation So dito po meron tayong negative 35x1 plus magiging negative 70x sub 2 is equals to negative 700. So i-minus lang natin yung mga like terms natin which is yung dalawang x sub 1 natin. So magiging 35x sub 1 is equals to 140. Kasi 840 minus 700 is equals to 140. Since wala na tayong i-compute kay x sub 2 kasi na-cancel out na nga siya, yun nga yung goal natin dyan. So i-divide natin both sides by 35 para ma-cancel nga po yung numerical coefficient ng x sub 1. So mapupunta siya dun sa kabila. Kaya magiging diba? Matatranspose. Kaya i-divide siya ng 35. So magiging x sub 1 natin is equals to 4. So dito po, meron na tayong value na x sub 1. So sa pangalawang method natin, gagamit naman tayo ng substitution method. So i-substitute lang natin yung value na x sub 1 which is yung 4 sa equation number 1 para wag na tayong pumili ng kahit ano. Doon na tayo sa equation 1. So meron tayo dito na 7x sub 1 plus 7x sub 2 is equals to 84. So multiply natin yung 7 dun sa 4. So nawala na yung x sub 1 kasi na-substitute na nga ni 4. Plus 7x sub 2 is equals to 84. So 7 times 4 is equals to 28 plus 7x sub 2 equals to 84. So yun na nga po, magiging 7x sub 2 is equals to 84 minus 28. Saan napunta yung 28?
tinranspose lang natin yan sa kabila. So yun nga po, so, kaya nawala dun sa kabilang side. So napunta sa right hand side, so minus lang niya yon yung 84. So magiging 7x sub 2 is equals to 56. So divide lang natin both sides by 7. So 56 divided by 7 is equals to 8. So yung x sub 2 natin is 8. So yun po yung magiging ating value ng point B natin. So dito naman po sa sumunod ay isasolve natin yung point C natin. So dito unahin natin si x sub 1 natin, gumamit tayo ng elimination method, and yung mga equation na tumama po dun sa point C is yung profit tsaka yung mixing process. So dito po ay solve natin by using elimination method, i-eliminate natin si x sub 2. So copy natin yung magkabilang numerical coefficient ng bawat equation natin. So sa unang equation, i-multiply natin sa numerical coefficient ng pangalawang equation natin, which is yung 10. And ganun din po sa kabila, iba-vice versa lang po natin. And ang mangyayari po sa kanya is, mamultiply na siya and then makaka-cancel out yung x sub 2 natin. So ganito mangyayari, 60x sub 1 plus 80x sub 2 is equals to 850. So sa kabila, sa sumunod na equation po is magiging negative 40x sub 1 plus negative 80. So magiging negative siya. X sub 2 is equals to negative 800. So yun nga po, so yung minus lang din natin yung like terms natin, which is yung 60 minus 40 magiging 20. X sub 1 is equals to 50 kasi 850 minus 800 is equals to 50. Yun nga po, i-divide lang natin sa numerical coefficient ng x sub 1 para makuha yung value ng x sub 1. So divided by 20 both sides. So 50 divided by 20 is equals to 2.5. And yung makaka-cancel out yung 20 sa x sub 1. So yun po yung magiging value ng x sub 1 natin, 2.5. So sa kabila ay gumamit tayo ng substitution method para makuha naman natin yung x sub 2 natin. So piliin natin yung unang equation natin, which is yung 6x sub 1 plus 8x sub 2 is equals to 85. So substitute lang yung x sub 1 ng 2.5. So magiging 6 times 2.5 plus 8x sub 2 is equals to 84. So 6 times 2.5 is equals to 15 plus 8x sub 2 is equals to 85. So magiging 8x sub 2 is equals to 85 minus 15. And then, i-minus lang yung 15 dun sa 85. So magiging 70 nga yung sagot dun. So magiging 8x sub 2 is equals to 70. So divide both sides by 8 para makuha natin yung value ng x sub 2. So magiging x sub 2 is equals to 8.75. So ito nga po yung mga possible points galing sa mga coordinates. So meron tayong A, tapos 0, 12, tapos sa B po ay 4 tsaka 8, sa C po ay 2.5 at 8.75, tapos sa point D po meron po tayong 0 and 10.625. So dito po table form for point A. So yun nga po, lahat ng constraint natin ay i-multiply natin dun sa value ng x1 at saka sa x2 natin. So ibig sabihin 0 times 6 is equals to 0, 12 times 8 is equals to 96, tapos and so on and so forth. So ang magiging value nga po dito is magiging, yung profit natin ay magiging 96, tapos yung mixing po natin is 120, yung bottling natin is 84, tapos yung packing natin is 60, tapos yung contract natin, yung last priority natin, which is 0 po yung sagot niya dito. So dito pa i-compare natin siya dun sa goal na sinet ni Gina. So dito pa meron po tayong difference na 11 sa profit, 20 po dun sa mixing, 0 sa bottling, negative 30 sa packing, and negative 7 po sa contract. At sa point B naman po, ang kanya magiging total po, sa profit po meron po tayong 88, tapos meron tayo sa mixing na 100, sa bottling po ay meron tayong 84, tapos sa packing po, meron po tayong 76. Sa contract po ay meron po tayong 4. So, i-compare lang natin siya dun sa goal. Ang magiging difference po dun sa profit is magiging 3. Sa mixing po ay 0. Sa bottling po ay 0. Sa packing po is negative 4. And sa contract, meron po tayong negative 3 na difference. Sa ating point C po, dito po ang x sub 1 natin is 2.5 while yung x sub 2 po natin is 8.75. So ang kanya magiging total summary po, sa kanya pong profit ay meron tayong 85, sa mixing po ay meron tayong 100, sa bottling po ay meron po tayong 78.8, sa packing po ay meron po tayong 66.3,
Sa ating contract ay meron po tayong 2.5. So, syempre, compare lang natin siya sa goal. Ang difference niya po sa profit is 0. Ang difference niya po sa mixing ay 0. Sa bottling naman po ay meron po tayong negative 5.25. Sa packing po ay meron po tayong negative 23.8. At sa ating contract ay meron po tayong negative 4.5. And sa ating last point po natin, which is yung point D, dito ang x sub 1 po natin is 0. At ang ating x sub 2 is 10.625. So dito po ang total summary niya po. Sa kanyang profit ay meron po tayong 85. Sa mixing po ay meron po tayong 106. Sa bottling po ay meron tayong 74.4. Sa packing po ay meron po tayong 53.1. And sa contract ay meron po tayong 0. So compare lang po sa ating goal ay meron tayong difference na 0 sa profit, 6.25 po sa mixing, negative 9.63 sa bottling, and negative 36.9 sa ating packing. Tapos sa last constraint natin na contract ay meron tayong negative 7 na difference. So saan natin magagamit ito? So dito isa-substitute natin yung kada point dun sa lahat ng constraints natin. Ibig sabihin, kung una mong gagamitin is letter A, so isa-substitute mo yung value ng A, which is yung 0 tsaka 12 sa lahat ng constraint. Ganon din sa B, sa C, at sa point D. At i-compare natin doon kung ano yung may pinakamaliit na variance or yung difference. So, para saan nga po itong mga pinagko-compute nating mga differences? So, dito po, i-compare nga natin po yung mga difference nila sa mga point, which is yung A, B, C, and D. At syempre, kukunin natin yung may pinakamababa po sa kanila. So, dito po sa ating goal 1, ang pinakamababa po na value is yung letter C and D. So, ibig sabihin po, X na po yung dalawang point na A and B. So, wala na po siya. X na. So, ibig sabihin po, meron pa tayong dalawa na nag-tie. Yung nag-zero nga sila parehas. So, susunod nating hanapin yung goal 2 naman. So, dito, ang may pinakamababa, syempre, si letter C. So, ito po yun. Ibig sabihin, X na si point D. So, wala na siya. So, may nanalo na ang ating point C na meron tayong x sub 1 na 2.5 tapos x sub 2 na 8.75. So, ang ating summary po, syempre, yun yung gagawin nating sagot. Sa ating profit ay meron tayong 85 at meron tayong 0 na difference at na-achieve po siya. Sa mixing naman po natin ay meron tayong 100 hours at nagtugma siya dun sa goal natin at ibig sabihin nun ay yung difference natin is 0. So, achieve din siya. So, sa ating bottling ay meron tayong 78.8 hours. At ang goal nga po natin dito is at most of 84 hours. So, ibig sabihin, underutilization, which is yun yung goal natin sa bottling. So, na-achieve nga po natin yon. So, sa packing naman po ay parehas lang din, underutilization din. So, hindi rin siya masyado nagamit. So, which is, ayun yung goal niya dun sa packing process. Meron tayong 66.3 hours and 90 hours yung goal natin. So, meron tayong negative 23.8. So, achieve din po siya. So, sa contract po natin ay meron tayong 2.5. Ayun yung nakuha nating sagot. Kasi 2.5 times 1, diba? Ayun yung x sub 1 natin. So, times 1 lang siya. At ang ating goal doon is kailangan at least 7 daw makapag-produce tayo. Pero hindi natin siya na-achieve. Kasi nga, yung 4 na priority natin ay mas importante pa kaysa dun sa makapag-produce nga tayo ng at least 7. Kasi pagka ginawa natin yun, baka hindi natin ma-achieve yung 4. Baka ito lang ma-achieve natin tapos yung 4 hindi, diba? Eh, hindi naman siya ganun ka-importante. Pero importante din siya, kaya lang mas mabigat lang yung importansya ng 4 na goal natin. So, ang summary nga po dito is si Gina should produce 2.5 cases of men's shampoo and 8.75 cases of women's shampoo to satisfy the first 4 goals and come as close as possible to satisfying the 5th goal, but yung ating 5th goal is unachieved. So, yun pa ibig sabihin ng goal programming. So, ang ating magiging profit is 85, which is tamang-tama po dun sa ating goal natin. So, yun lang po. Maraming salamat po, Mr. XYPH.